Christmas tree is coming to town. So, yan ang Christmas tree. The Christmas tree. Diba? Hindi naman siya ganun kaano. Yeah. All I want for Christmas is our Christmas tree. Diba? Kasi tangkad lang yata kami. There are a few of my siblings. Einige meiner Geschwister können Hi! So, nakikita nyo kanina, diba, sa video natin na nilagay na, dumating ng aking yusawa nga at dala-dala niya na nga ito. Ayan. Yung lagayan ng ganyan. So, ito yung ating Christmas tree. Kahit na ganito lang, tapos lagyan mo lang ng Christmas light, okay na eh. Kasi ano, alam mo yun, simple. Ayan, matangkad lang ako ng konti dito mga more. Ayan, so yan siya. O diba, napaka-special ng mga anuhan nila. Pagka bumili ka kasi, kailangan ganyan. Hindi kaya bumili ka ng malaking paso, tapos lagyan mo ng madami. Yung parang nagtanim ka. Let's going to decorate our Christmas tree. So yes, this is my first real Christmas tree. At sabi ng aking asawa, oh, excuse me. Excuse me, kumain kasi ako ng tinapay. Tsaka yung natira niyang coke, dumating siya kasi ngayon kanina lang. So yun. Mag-decoration na tayo. At yan ang ating bear Christmas tree. Yeah, that one. And, nandito na sa aking pasensya na kayo kung medyo makalat kasi nag-ano yung aking Diyos. Wait lang. Ayan, so yun ang ating bear Christmas tree. Yaran. So yes. So pasensya na kayo kung medyo may mga kalat-kalat kami dyan kasi nga may ginagawa ng proyekto ang aking asawa. So yeah, let's go! Lagyan ko muna ng bali na umpisahan ko na pala nilagyan ko na ng mga ganito. Yung mga niya, mga pansabit kasi wala siyang nakalagay na pansabit kasi pagka binili mo siya, as in bare siya na wala tapos akala ko walang nakalagay na sabitan, so ang ginawa ko ay kinuha ko yung dala kong wait. So, ito yung nabili namin, yung 140 na LED, yung lights niya. So, sana. Kasi sabi ko, maliit lang naman yung aming Christmas tree. So, we don't need a really big, So, yes, let's continue putting some, ito mga ganito. Yan. Kasi kanina guys, naglalagay na ako, natigil ako kasi nga masakit yung ngipin ko. Uminom na ako ng gamot para kasi nga masakit niya. Tapos buti na lang effective yung gamot. Ayun, hindi na masakit ngayon yung aking ngipin. Ito kasi yung ngipin ko na na nakagat ko nga ng bato sa kanin, nakakaasar talaga eh. Kaya sabi ng asawa ko, wag na daw kaming bumiling bigas. Sabi niya, kasalanan ng yan, kanin yan. Sige, wag na tayong bumili ng kanin, ng rice ha. Sabi niya. Tawa. Siyempre, din inaano niya ako. Pero sabi ko talaga na ako pa. Sabi ko, ang sakit talaga. Grabe pagka sumakit kasi ngipin natin, di ba? Damay-damay na ang buong katawan, ganun. So, yes. Paglalagyan ko lang itong mga to. This is another color, guys. Oh, yan. Na gusto din to ng asawa ko. Kaya, ayun. Ito yung ating kulay ngayon. Tignan natin yung magiging, niya. Ay, at ito pa pala guys yung iba, oh. Ayan, lalagyan ko lang to ng mga mga sabitan. Ito yung star. O, ito na nabili ko nga to 2 euro eh. O, ito, 2 euro siya. Ito rin heart. Nabili ko to doon sa parang merchandise na ayan. Lalagyan ko lang to mga to guys. Tapos babalikan ko kayo pagka natapos na. Okay? I'm back and I'm done putting all of our balls. Cerebral balls. Ayan na. And the hearts. And the stars on the tree. Yes, so it's time for decoration! Okay. Wait. Inaano ko pa kasi pina-finalize ko kung saan ko siya ilalagay. Kung dito ba,
Kasi parang hindi siya pwede dyan dahil pag magkabisita kami, magiging ano sa dyan. Sa aming kainan. So, yeah. We're going to find another place for our Christmas tree para masimulan na natin ang paglagay ng kanyang decoration. Okay, wait. Pa-finalize ko lang mga more. So, guys, I think I'm gonna put it here. Kaso lang, parang nakatago siya. So, yeah, I think here. Sige, dito na muna. So, let's start to put our decorations. Wait lang, hindi maganda to kasi gusto ko sana ganito eh. Ito nasa likodan, tapos ito nandito oh. So I think, kailangan ko silang dalawang itali. Ganda ng Christmas tree ko, simple lang siya, but beautiful. Let's cut the top. Okay. Masyadong ano eh. Wow! Mabigat! Okay, ito kaya ito. Mabigat tong isang to. Itong maliit lang eh. Oh, it's really... What? My Christmas tree! Lalagay natin ito dito guys para may participation pa rin to. Hanapan natin to ng pwesto. Na mailagay natin to kasi sayang. Gusto ko sana ito yung nakalagay dito eh. Oh. Okay, dito na lang. Yay! That's our Christmas tree! Christmas tree guys from the bottom. Guys, ito ang ating Christmas tree. Simple lang siya. Ayan, may mga star-star tayo dyan. Yung mga heart-heart, tsaka yung mga maliliit na Christmas tree na design. Ganyan. Ayan yung mga design na napili namin. Ayan. Yes. Yeah. And I hope you like it, guys. Ayan. Dito ko nilagay yung mga little na balls natin. Ayan. Tapos, ang ganda kasi nga, ayan, pinagkasya ko yan silang dalawa. Diba? May dalawa tayong ano dito, between na nagniningning. Charash. Ayan. See, yes, that's our star. Dahil nga dalawang kulay yan. Yan o. Kasi ito, pag nilagay ko dito sa taas, guys, natutumba siya. Kasi mabigat ito. So, nilagay ko ito. Itong star na ito na silver. So, that's it. Yay! Update. Nilipat ko na naman ngayon dito yung Christmas tree. So, okay na siya dyan. So, meron na kaming isang gift dyan, no? Parang yan kay Mr. Rafael. Ayan. So, okay na siya dyan. Dyan na lang yan siya. Ayan. So, this is our Christmas tree! Ayan. So, yes. Ayan guys, yung ating Christmas tree. Tapos, kung sakaling, sa tingin ng aking josawa ay kailangan pa ng mga balls, mga balls or decoration. Yun, dadagdagan na lang namin kung sakasakaling gusto pa niyang dagdagan, ganyan.
So, para sa akin, okay na rin naman yan. Simple lang, ganon. Ayan. So, yes, thank you guys for watching. This is our Christmas tree! And I'm so happy at excited na talaga ako sa Christmas. Charot. Excited ako sa Christmas. Yeah. Diyan ko na lang muna siya nilagay talaga. Kasi sa Christmas, magkakaroon kami ng bisita dito sa bahay. So, in case of ano siya dyan, disturbo siya dyan sa aming pwede ko naman siyang ilipat. Pero at the meantime, dahil matagal pa naman ng Pasko, 18 days ba? Charot. Ayan, so yun. Thank you guys for watching! Sana gustuhan niyo yung ating Christmas tree. Ayan ang aking star sa taas, oh. That's the star. Hindi kita. And thank you for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile.